Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sidring. Taong 1964, Amlan, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, may pamilya na itong si Sidring. Naninirahan sila noon sa isa sa mga baryo sa Amlan, kung saan medyo may kalapitan sa dagat. Kagaya ng karamihan, ordinaryong pamilya lang din ang kanyang kinagisnan. Walang alam sa kahit na anong karunungan, bagkus ang kanilang pamumuhay, literal na nakatuon lamang sa paghahanap buhay. Marami man siyang naririnig na kwento ukol sa mga kababalaghan, hindi niya yun isinasambuhay. Basta ang mga istoryang yon, pinapanatili niya sa kanyang imahinasyon kung saan ito nababagay. Walang oras si Sidring para takutin ang kanyang sarili, gawa ng marami siyang trabahong inaatupag. Nakakarinig lang din siya ng ganoong istorya tuwing nagtitipon-tipon ang mga kabarkada niya. Sa mga unang pag-uusap, syempre nakakapanabig pa ito, pero sa katagalan medyo nauumay na rin siyang makinig. Gayunpaman sa kabila nito, pinipilit niya pa ring makisabay, alang-alang sa kanyang pakikisama. Dahil sa ganun niyang pag-uugali, lahat ng kaibigan niya talaga namang pumabor sa kanya. Sa loob ng halos ilang taon nilang pag-iinuman, halos bistado na rin niya ang mga pag-uugali nito. 5 lang silang magbabarkada. Yung 2 magsasaka, yung isa nagbebenta ng manok, tapos yung palagi nilang kakwentuhan, isang albularyo. Magaling ito sa magaling, kaya na tuwing may karamdaman ng mga anak nila, yon ang una nilang pinupuntahan. Ayon din kasi kay Sidring, aminado naman siyang totoo ang mga albularyo, ang kaso lang hindi siya naniniwala sa mga nilalang na nakakalaban nito. Para sa kanya, gawa-gawa na lamang yon ng kaibigan niya para mas lalong maging kapanapanabik ang kwento nito sa kanila. Gayunpaman sa kabila nun, hindi niya ito minamasama. Mas nagpapasalamat pa nga siya dahil ang ginagawang pagbabahagi ng istorya ng kaibigan nila tumutulong sa kanya upang mapalawak ang kanyang pag-iisip. Ayon nga kay Sidring na dahil sa mga kwentong yon, natatakasan niya pansamantala ang realidad ng buhay. Masaya siyang nakikinig, pero hindi yun basihan upang siya ay maniwala. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang kanilang pamumuhay. Ganun pa rin naman ang ganap. Matapos niyang magsaka, diretso siyang uuwi sa kanila para bantayan yung mga anak niya. Minsan kapag wala siyang trabaho, gumagawa siya ng halamanan sa likod ng kanilang bahay. May mga pagkakataon ding bumibisita siya sa tahanan ng kanyang kaibigang albularyo upang magtanong ng mga karamdamang hindi niya maipaliwanag. Akala ni Sidring hanggang doon na lamang ang mararanasan niyang kakaiba, pero dumating ang isang araw, nasaksihan mismo ng kanyang mga mata ang pagpapalayas ng kanyang kaibigan sa diablong sumasapi sa isang bata na nagpakonsulta rito. Mahirap man yung paniwalaan, sadyang hindi niya kayang itanggi ang mga nakita niyang pangyayari. Magmula noon, dahan-dahan na rin siyang nakumbinsi ukol sa mga nilalang na hindi basta-bastang nasisilayan ng mga mata ng tao. Para naman mapatunayan ito, nagpasya itong si Sidring na dalasan ng pagbisita sa bahay ng kaibigan niya. Di naman yun tumutol sa kanyang nais, lalo pat hangad din itong matuto siya ng lihim na karunungan. Sa loob ng 6 na buwang araw-araw niyang pagpunta sa bahay nito, marami na siyang natutunang kakaibang mga bagay. Unang itinuro sa kanya ng albularyo
ay yung pamamaraan ng pagsusuot ng bakod at puder sa katawan. Lahat ng kabal na yon, nangangailangan lang ng dasal, kaya aminado siyang napakadali nito para sa kanya. Ang nahirapan lang siya ay nung tinuruan siya nitong bumuhay ng mga medalyon. Alam niyo ba, katakatakot na dasalang pinagdaanan ni Sidring para lamang mabuhay ang unang medalyon na ibinigay sa kanya ng kaibigan niya. Ayon nga sa kanya, ang mga medalyong kadalasang binibigyan ng buhay ay yung mga minamana. Yun lang kasi ang maaaring tirahan ng mga gabay na maaaring magbigay bisa rito. Pero may mangilan-ngilan namang hindi dumadaan sa ganoong proseso, kagaya ng mga medalyong ginawa mismo ng mga panday. Marami ang panday ng ganoong tangan, subalit marami rin ang nagpapanggap. Kaya ngayong pangkasalukuyan, napakahirap makahanap ng lehitimong gamit. Idagdag mo pa rito ang isipin sa mga pakain at sangkap. Pagtatapat pa ni Sidring na noong una inakala niyang simple lang ang karunungang taglay ng kaibigan niya, subalit sa pagtagal ng kanilang pagsasama, doon niya napatunayang malalim din pala ang tanga nito. Dahil sa ganun nitong abilidad, mas lalo pa siyang dumikit sa kaibigan niyang yon, nang sa gayoy magkaroon pa siya ng pagkakataon para matuto ng iba't ibang kaalaman. Matapos niya itong mapagpasyahan, may mga pagkakataong napapangiti na lamang siya sa tuwing sumasariwa sa kanya ang kanyang dating paniniwala. Ilang buwan pa ang lumipas, hindi maipagkakailang mahusay na ngang magsuot ng bakod at puder itong si Sidring. Isinasama na rin siya ng kaibigan niya sa iba't ibang lugar para makasaksi ng mga karamdaman ng taong hindi niya pa nasisilayan. Kaya naman yung ginagawa ng kanyang kaibigan ay dahil sa may binabalak yung ipamana sa kanya. Ang lahat ng karunungan nito. Sa kanilang magkakaibigan kasi, si Sidring lamang ang nakitaan nito ng potensyal para maging isang albularyo. Nang malaman naman niya ang tungkol doon, hindi naman siya tumanggi. Nakatatak na kasi sa kanyang paniniwala na ang mga ganoong karunungan hindi matutumbasan ng kahit na anong kayamanan. Alam din niyang yon ang pagkain ng kanyang kaluluwa, kaya mas pinipili niyang pagtuunan ng pansin ang kanyang kaligtasan higit sa anumang bagay sa mundo. Pasalamat naman noon si Sidring kahit papaano, lalo pat suportado naman siya ng kanyang pamilya. Magmula kasi noong pumasok siya sa ganoong larangan, unti-unti nitong napagbago ang kanyang ugali. Dati magagalitin siya, pero magmula noong isinama na siya ng kanyang kaibigan, natutunan na niyang umunawa. Habang patuloy silang naglalakbay sa kung saan-saang lugar, hindi maipagkakaila ni Sidring ang dami ng karamdamang nangangailangan ng kanilang tulong. Napapagaling naman nila ito. Ang kaso lang maraming nilalang na rin silang natatapakan. Kasabay ng paglawak ng kanilang napupuntahan ay ang pagliit naman ng kanilang nagagalawan buhat sa mga pambabantang kanilang natatanggap. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi pa rin sila tumitigil. Ang paniniwala ng kanyang kaibigan, mas pinagpapala ng Panginoon ang mga taong inuusig ng mga demonyo. Dahil dito nanatili silang matatag sa ginagawa nilang pagtulong. Kahit alam ni Sidring na malaki ang sakripisyong kinakailangan niyang itaya sa trabahong yon, patuloy naman siyang nagpapakatatag. Inakala niya kasing doon lang iikot ang mga ginagawa nila, pero hindi niya alam, papalapit na pala ang panganib na susubok sa paniniwala niya. Isang hapon, habang nanggagamot sila sa karatig baryo, nakasalubong nila yung isang magsasaka na nakatira ilang metro ang layo sa bahay nila.
Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali naman yung lumapit sabay wika ng, Manoy Sidring, hindi pa ba kayo uuwi? Parang hindi nyo pa ho nababalitaan yung nangyari sa pamilya ninyo ah. Wag ho kayong mabibigla. Patay na ang panganay at asawa ninyo. Kaninang umaga lang yun nangyari. Tungkol naman sa ikalawa at bunso ninyong anak, di pa rin namin sila nakakausap ng maayos. Ayon sa mga tumingin sa kanila, pinagnakawan sila ng wisyo. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, halos hindi naman nakasagot itong si Sidring. Di niya kasi sukat akalain noon na ang bibiktimahin pala ng kanilang mga kalaban ay ang pinakamahinang miyembro ng kanyang pamilya. Nang mapansin naman ng kaibigan niya ang kanyang panlulumo, agad naman siya nitong nilapitan, tinapik ng 3 beses ang kanyang balikat, sabay wika sa kanya ng, Magpakatatag ka. Hindi sa kamatayan nagtatapos ang buhay ng tao. Tandaan mo, kagustuhan niya ng Panginoon, kaya wala tayong dapat na ikalungkot. Maghintay ka na muna rito at kukuha lang ako ng mga gamit. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Hindi naglaon, dali-dali na rin silang naglakad, pabalik sa kanilang pamamahay. Nang marating na nila ang baryo, unang bumungad sa kanya ay yung mga kapitbahay nilang bakas ang matinding takot sa muka. Lahat yon pilit nakipag-usap kay Sidring pero hindi niya ito pinakinggan. Sa halip ang ginawa niya, nagmamadali siyang pumasok sa bahay nila para hanapin ang labi ng kanyang asawa at anak. Pagbukas naman niya ng pinto, bumungad sa kanya ang mga pinsan niyang nakaharap sa kumot na itinakip sa mga labi nito. Dahil sa kanyang nasilayan, nagdulot naman yon ng matinding paghihinagpis. Subalit pinilit niyang huwag magpakita ng anumang kahinaan. Sa harap ng bangkay ng kanyang mag-ina, nanatili siyang tulala, walang makikitang senyales ng kahit isang maliit na patak ng luha. Nang mapansin naman ng mga kamag-anak niya ang bigat ng kanyang pasanin, minabuti naman ng mga itong umalis na muna. Hindi naglaon, nang sila na lamang ng kaibigan niya ang natira, doon na siya nito sinimulang kausapin upang magkaroon ng kaliwanagan ang kaisipan niyang binabalot ng dilim. Kahit masakit para kay Sidring, pinili niya pa ring makinig sa lahat ng payo nito. Alam niya kasi sa kanyang sarili, yun na lamang ang kanyang maaasahan sa oras ng kagipitan. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, ibinahagi ng kaibigan niya ang tungkol sa kagustuhan nitong ipaghigante ang kanyang pamilya. Para naman maisakatuparan nila ang bagay na yan, agad namang sinimula ng kanyang kaibigan na tawagin ang mga engkantong naninirahan sa lugar na yon. Dahil sa alam nitong hindi nagsasalita ang mga ganoong uri ng nilalang, gumawa siya ng mga senyales na makapagtutukoy sa magiging sagot ng mga ito. Yun kasi ang nakikitang paraan nila Sidring upang maunawaan nila ang mga ibig nitong ipahiwatig. Sa loob ng isang gabi, marami silang tinanong ng mga engkanto. Ayon kay Sidring na, bagaman malahangin lang ang anyo nito, hindi niya maipagkakailang nakikita ng dalawa niyang mga mata ang tunay nitong anyo. Yun nga lang, pagkatapos itong tanungin, kusa din naman yung naglalaho. Ilang oras pa ang lumipas, nanatiling bigo silang dalawa. Inakala rin nilang wala nang makakasagot sa mga katanungan nila pero pagharap naman ng isang laman lupa, walang pagdadalawang isip naman itong inilahad ang tungkol sa mga pangyayaring kanyang nasilayan. Ayon sa nilalang na yon,
totoong may pumasok sa bahay nila noong mismong araw. Ang kaso lang hindi yun tao. Pagpatay nito sa kanyang mag-ina, agad naman itong pinagnakawan ng wisyo ang mga nilalang na naninirahan sa bahay nila, kasama yung dalawa niyang anak. Ito ang naging dahilan kung bakit wala silang matanong ukol sa mga nangyari. Pagtatapat pa nito na maaaring ang nambiktima sa kanyang pamilya ay isang gabunang aswang na kinuhanan nila ng pagkain. Hindi nito matanggap ang ginawa nila, kaya bilang ganti, nagpa siya itong paslangin ng asawa't anak ni Sidring. Dagdag pa ng laman lupa, isa lang yung babala ng nilalang, kaya kung magpupumilit pa sila, maaaring marami pa ang madadamay. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yan, agad naman itong naglaho. Dahil dito, hindi na nagdalawang isip itong sila Sidring na hanapin ang mga may sala. Noon ding mismong gabi, kahit papasapit na ang madaling araw, nagpumilit silang maglibot sa baryo. Kampante naman silang gawin ito, lalo pat tiwala naman siya sa kakayahan ng kaibigan niya na makatunto ng presensya. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, maraming sulok ng baryo silang pinuntahan. Lahat ng mambabarang at mangkukulam, tinanong na rin nila ng may paninindak hanggang sa mapadapo sila sa isang lugar na pinalilibutan ng napakaraming nyog. Sa pinakapuso ng nyogan, nasipat nila ang bahay na pinagtitirhan ng matandang babaeng nagngangalang Edna. Matagal na si Edna sa lugar na yon, at sa kabila ng pagiging kuno-kuno niyang aswang, walang ulat ng reklamong ipinukol sa kanya. Marunong kasi siyang tumingin ng kababaryo niya, kaya kahit gaano pa man kalayo ang nagpagkukunan niya ng pagkain, hindi niya na ito pinagtutuunan pa ng pansin. Sabi-sabi rin ng matatanda sa lugar nila, karne ng tao ang kinakain ng matandang yon. Ngunit naniniwala ang kaibigan niya, isa itong uri ng aswang na purong karne ng hayop lamang ang nilalantakan. Paglapit naman nila sa bakuran ng bahay nito, agad naman nilang nasipat ang paglabas ng matandang babae. Kalmado yung nakatingin sa kanila, sa kabila ng namumula nitong mga mata. Pagkampay naman ng matanda, agad naman nilang binuksan ang pinto para yon ay kausapin. Maya-maya pa, nang magkaharap na sila ni Tandang Edna, doon naman nila inihayag ang tungkol sa kanilang pakay. Seryoso at mahinahon itong ipinaliwanag ng kaibigan niya, kaya nung malaman na nito ang lahat, walang pagdadalawang isip naman itong inihayag ang kanyang pasya. Kilala mo ako. Ayokong makisawsaw sa gulo ng iba. Kaya kung gusto niyong tulungan ko kayo, kailangan niyo ring ilihim ang tungkol sa mga sasabihin ko. Nagkakaintindihan ba tayo? Seryosong wika ni Tandang Edna sa kanilang dalawa. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, hindi na sila nagpatumpik-tumpik pa na sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na sila pinapasok ng matanda para ihayag ang tungkol sa isang gabunan na nagtanong sa kanya isang araw ang nakakaraan bago mamatay ang asawa ni Sidring. Pagtatapat pa ng matanda na, wala naman yung kaide-ideya sa pakay nito, kaya bilang pakikisama, nabanggit nito ang tungkol sa kanyang pamilya. Dagdag pa nito na, yun lang ang kanilang napag-usapan, kaya nasisiguro nitong wala na silang iba pang pwedeng paghinalaan. Matapos naman itong mabanggit ng matanda, direkta naman itong itinuro ang lokasyon ng pamamahay nito. Bago rin sila nito hinayaang pumunta sa lugar na yon, mariin sila nitong binalaan
ukol sa mga gabunang kanilang makakaharap bago nila tuluyang masilayan ang lalaking pumatay sa kanyang pamilya. Nabanggit din ni Tandang Edna, isang makapangyarihang aswang ang bumangga sa kanila. Maaaring yon ang pinanghawakan nito upang magkaroon yon ng lakas ng loob na sila'y unahan. Pagkarinig naman ni Sidring sa lahat ng babalang yon, agad naman siyang sumagot sa matanda ng, "Wala ho kung pake kahit demonyo pa ang humarap sa amin sa lugar na yon. Mamamatay na muna ako bago ko siya patahimikin." Nang marinig naman yon ang kaibigan niya, hindi naman sila nagdalawang isip na lumakad na. Ilang oras pa ang lumipas. Pagsapit ng 7:00 ng umaga, sakto naman ang pagdating nila sa isang maliit na sitio, 5 milya ang layo sa kanilang baryo. Pagdating nila sa lugar na yon, unang tumambad naman sa kanila ay yung mga kapamilya nitong mga aswang. Sinubukan pa nitong umiwas sa kanilang pagdating pero si Sidring na mismo ang naglakas loob na unahan ito. Kahit tirik na tirik ang araw, walang habas niya itong pinagsusunggaban, bitbit ang kanyang mahabang talibong. Lahat ng nakita niyang nagbabalat kayong nilalang, pinaslang niya ito ng walang awa. Kahit may mga taong nakakakita sa kanyang ginawa, nagpatuloy lang siya hanggang sa malipol na niya ang naninirahan sa lugar na yon. Huli na rin nang nalaman nila Sidring, wala doon ang taong kanilang pakay. Dahil sa mga nangyari, mabilis din nilang iniwan ang lugar. Yung balita ukol sa ginawa niya, parang apoy na kumalat sa talahibang natutuyo na. Lahat ng mga nakasaksi at nakakilala sa kanya, agad na ipinagsabi ang mga nangyari, dahilan para hanapin na siya ng mga alagad ng batas. Gayunpaman sa kabila ng mga nangyari, hindi niya ito pinansin. Ang tanging hangad lang kasi niya noong mga oras na yon, mapagbayad ang may sala sa pagkawala ng kanyang mag-ina. Yung sakit ding na idulot sa kanya buhat sa pagkawala ng mga ito, sapat ng basihan upang hindi na siya makialam sa kahit na sino. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, gulat na gulat naman ang kanyang kaibigan dahil sa kanyang ginawa. Sa pagsapit naman ng gabi, nang mapadpad sila sa kakahuyan, nagpasya silang doon na muna magpahinga. Habang nagluluto sila ng kanilang hapunan, doon na nagsimulang magsalita ang kanyang kaibigan. "Sidring, ramdam ko ang galit mo pero hindi ka ba nag-aalala sa mga ginawa mo kanina? Marami ang nakakita nun at nasisiguro ko ngayon, hinahanap ka na ng alagad ng batas. Sabihin na nating tama ang ginawa mo, pero para sa mga mangmang, mali ito. Mula ngayon, mas mainam na magdoble ingat na lang tayo." Wika ng kanyang kaibigan sa kanya. Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya sabay sagot doon ng, "Wala na akong pakialam, Jo. Nung nakita kong patay na ang mag-ina ko, namatay na rin ako. Aakuin ko ang lahat ng kasalanang yon. Huwag kang mag-alala. Hinding-hindi kita idadamay sa asunto. Matapos lang natin to, handa na akong harapin silang lahat." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, tahimik lang naman siyang kumain. Nang mapansin naman yon ng kaibigan niya, wala naman itong nagawa kundi ang sumuporta na lamang sa kanya. Ilang araw pa ang lumipas. Nagpatuloy ang kanilang paglalakad kung saan sa mga baryong napupuntahan nila may mga pinapaslang silang aswang. Wala na sa isip niyang paligtasin ito, gaano man kahalaga ang detalyeng ibinahagi nito.
Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nagdulot naman yon ng matinding takot sa mga taong naninirahan sa mga karatig baryo. Umaga man o gabi, patuloy na naglilibot ang mga tanod sa lugar upang panatilihin ang kaligtasan ng paligid. Ngunit, kahit gano'n na kahigpit sa mga baryong kanilang dinaraanan, hindi naman nila ito inaalala, lalo na't malayo sa mga lugar na yon ang dinaraanan nila. Hindi naglaon. Nang marating na nila ang bayan ng Tanhay, may nakapagsabi sa kanilang aswang na doon nagtatago yung lalaking pumatay sa asawa niya. Matibay ang detalyeng ibinahagi nito, kaya sa puntong yon, nagpa siya itong si Sidring na ibuhos ang kanilang lakas para mapasok ang mismong bayan. Dala na rin sa dami ng nagbabantay sa paligid ng lugar. Ilang araw din silang nagmanman papaikot dito. Nang matansya na nila ang mga oras ng pagdating ng relyebo ng mga tanod, doon na sila gumawa ng paraan para makapasok ng hindi natutunugan. Gabi nila niloob ang bayan nang sa gayoy walang makapansin sa kanila. Detalyado ang bawat kilos nila sa lugar na yon, lalo pat alam na rin nila ang eksaktong kinaroroonan ng taong kanilang hinahanap. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon na nga nila nasilayan ang iilang mga aswang na nanginginain ng mga buntis sa lugar. Sa sobrang dami ng mga ito, halos hindi na maisip ni Sidring kung papaano yun nangyayari sa isang bayang marami ang sakop na lupain. Naniniwala rin siyang protektado ng gobyerno ang lugar, kaya hindi niya sukat akalain na gano'n na lamang kadami ang mga salot na nanananahan dito. Matapos naman nila itong masilayan, nagpatuloy lang naman sila sa paglalakad hanggang sa marating na nila ang isang maliit na barong-barong na pinaghihinalaan nilang tirahan nung nilalang na pumatay sa kanyang mag-ina. Pagsilay naman ni Sidring sa bahay na yon, mabilis naman niya itong pinasok nang walang pag-aalangan. Pagdating niya sa harapan ng pinto, buong puwersa naman niya itong tinadyakan, dahilan para maalarma ang mga nilalang na naghihintay sa loob nito. Pagsilay naman niya sa manggiinang purong aswang, agad naman niyang hinugot ang kanyang talibong, sabay pugot sa ulo ng bata na pinakamalapit sa kinatatayuan niya. Matapos naman niya itong gawin, walang awa naman niyang inundaya ng 5 pang batang umiiyak na animoy humihingi ng tulong sa ama nitong umalis para manguha ng pagkain. Pagpaslang naman niya sa mga batang yan, agad naman niyang tinapyasan ng binti at mga kamay yung babaeng nagmamakaawa sa kanya. Isipin ninyo, sa sobrang galit noon ni Sidring, hindi na nakagawa ng paraan ng babaeng yon para gumante sa ginawa niyang pagpatay sa mga anak nito. Ang tanging nagawa ng nilalang na yon, umiyak sa kanyang harapan habang patuloy na nagmamakaawa. Ngunit dahil na rin sa daladala niyang galit, hindi niya ito pinakinggan. Napakasahol ng ginawa niya sa babaeng yon na halos maging ang kanyang kaibigan hindi mapigilang umalma. Bukod kasi sa pagtapyas ng mga galamay nito, tinalian niya pa yon ng malaking lubid sa leeg at sa bibig. Matapos naman niya itong ilatag sa higaan, kampante naman niya itong inupuan sa likod kung saan doon nakatarak ang pinakadulong talim ng kanyang talibong. Inabisuhan niya rin itong tawagin na ang asawa nito para makapag-usap silang dalawa. Makalipas pa ang ilang minutong paghihintay, nang mapansin naman ng kaibigan ni Sidring ang galit na kanyang nararamdaman, nagpasya na itong hayaan na lamang siya. Pagpatak naman ng 11:00 ng gabi, kagaya ng inaasahan, dumating ang asawa nito na may daladalang labi ng isang sanggol.
Paglapag naman ito sa bakuran ng bahay, dali-dali naman yung tumakbo papasok kung saan doon bumungad sa kanya ang magkaibigang albularyo. Bago pa man makapalag ang nilalang na yon, pagkakita sa nangyari sa asawa nito, nagawa na yung malambat ng kanyang kaibigan. Sinubukan pang magpumiglas ng nilalang pero huli na ang lahat. Pagsilay naman ni Sidring na nahuli na nila ito, dahan-dahan naman niya yung nilapitan habang umiiyak. Anong pakiramdam nang makita mo sa harapan mo ang pamilya mong pinapatay ng ibang tao? Masaya ba? Natutuwa ka ba sa aking ginawa? Huwag kang magtaka, sapagkat ganyan din ang naranasan ko noong binawian mo ng buhay ang pamilya ko. Wika ni Sidring sa lalaki. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad naman niyang hinugot ang talibong sa likod ng asawa nito, sabay taga sa kalahati ng mukha ng nilalang. Hindi pa siya nakontento, winakwak pa niya ang dibdib nito para kunin ang puso nitong tumitibok-tibok pa. Matapos naman niya itong gawin, doon na rin niya tinuluyan ang asawa nito. Paglabas naman nila ng barong-barong, nagpasya silang sunugin na ang lugar na yon kasama ng mga bangkay ng kanilang pinatay. Ilang araw pa ang lumipas, isinuko na rin niya ang kanyang sarili. Ngunit dahil sa kawalan ng kaukulang ebidensya, agad naman siyang napalaya. Magmula noon, namuhay na siya bilang albularyo kasama ang dalawa niyang anak na wala ng wisyo. Masakit man yun para sa kanya, pinili niyang ibigay sa mga ito ang karangyang nais nitong matamasa. Nung mamatay na rin itong si Sidring, sumunod na rin sa kanya ang mga anak niya dahil sa kawalan ng nag-aalaga rito. Magpahanggang sa ngayon, ang salit-saling sabi sa kwento ni Sidring ay patuloy pa ring umiikot. Tinawag din siya ng mga nakakaalam sa kwento niya bilang isang albularyo na may masalimuot na kwento. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang sakit ng kwento na to. As in, ang sakit nito. Kasi kung tayo nasa sitwasyon ni Sidring, nasa labas ka eh. Tapos magugulat ka sa kaibigan mo na ganun yung ibibigay sa yung balita. Tapos nadat na niya, nakita niya patay pa yung mag-iina niya. Yung pakiramdam, yung banat lalo ni Sidring dun sa aswang na magmula nung nakita kong patay na ang mag-ina ko, namatay na rin ako. Yung tinutukoy niya, yung damdamin niya. Siguro sobrang manhid niya na noon na kahit anong uri ng sakit, kaya niya nang indahin. Kasi wala nang masasakit pa dun. Sa palagay niyo, ano pang masasakit dun? Namatay na yung mag-ina mo sa harap mo. Walang kalaban-laban. Tapos yung dalawang natira sa'yo, wala pang kaluluwa, wala nang wisyo. Diba parang, alam mo yon na 4 na beses kang pinatay tas binuhay ulit, paulit-ulit na ginawa sa'yo yun hanggang sa naging manhid ka na. Kaya kita ninyo, pagkatapos niyang gumanti rin sa aswang, okay na siya. Kahit mamatay siya, wala na siyang pake. Kasi yun lang yung goal niya. Yun lang, wala akong masabing ibang komento sa kwento na to. Maganda sana eh, sobrang angas nung simula eh. Lalo na yung nag-aaral siyang bumuhay ng medalyon. Ang ganda nun. Kaso nagulat ako, may ganun palang twist na mauubos yung pamilya ng bida natin. Itong kwento na to, masakit to para sa akin ha. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.